So welcome back sa channel natin guys. For this video, solve naman tayo ng mga worded problems involving approximation pa rin. So sa problem number 1, find the approximate change in y when x changes from 4.5 to 4.95 if y is equal to x squared plus 3. So for the solution, number 1, meron tayong y is equal to x squared plus 3. Yan, di ba? So, ang hinahanap natin is approximate change in y. Therefore, yung delta y natin. So, express muna natin si y in terms of f of x equal sa function na to, which is x squared plus 3. Di ba? And yung formula natin for approximate values is yung delta y equal siya sa f of x plus delta x minus f of x, di ba? So, una natin gawin, kunin muna natin si delta x para meron tayong substitute dito sa formula natin. So, from the given function, i-assume natin na yung value ng x natin is yung original, which is yung 4.5. So, x is equal to 4.5. Yan yung gagamitin natin dito sa pagkuha natin ng change. And then, yung delta x natin, delta x is equal to yung change from 4.5 to 4.95, which is yung difference nila. So 4.95 minus 4.5. So si delta x equal siya ngayon sa 0. Kung i-calculate nyo na lang guys, pero tingin ko this is 0.45 kasi 0.50 plus 4.45 is 0.95, diba? So ito ngayon yung x natin and yung delta x natin, nasa-substitute natin dito para makuha yung value ng delta y natin. So, meron tayo ngayon na delta y is equal to itong function natin, lahat ng mga x, dadagdagan natin ng delta x. So, x plus delta x siya ay naka-square, di ba? Plus 3 minus f of x natin. Ang f of x natin is equal to x squared plus 3, di ba? Therefore, pwede na tayo mag-substitute ng values. Meron tayong 4.5 plus pa pala 4.5 plus, di ba? Delta x natin which is 0.45 squared plus 3 minus, di ba? Meron tayong x squared na ang value ng x natin is 4.5. So, 4.5 squared, and meron tayong plus 3. Di ba? So, bago natin i-input sa calculator, simplify na muna natin. Itong 4.5 plus 0.45 natin is, ito lang naman yan na 4.95. Di ba? So, 4.95 squared plus 3 minus 4.5 squared, di ba? Then negative times positive is negative 3, di ba? So 3 minus 3 is 0. So i-cancel ko na dito kasi 0 lang naman yan. So meron na lang tayo ngayon na 4.95 squared minus 4.5 squared. Yun yung value ng delta y natin. So pag sinolve natin yan sa calcu, solve natin sa calcu, 4.95 squared minus 4.5 squared equal yan sa 4.2525. So this is 4.2525. That's the approximate change sa y. So kung halimbawa kukunin natin si exact change in y, di ba yung formula natin is delta y, this is the approximate, diba? Value. Kung kukunin natin yung exact change, diba? So yung formula natin is f prime of x then multiplied by delta x, diba? So kung i-differentiate natin si f of x natin, meron tayong derivative ng x squared which is 2x, diba? Derivative ng 3 is 0, so 2x plus 0 is still 2x times to ngayon ng delta x. Na kapag nag-substitute tayo ng value,
meron tayong 2 times yung x natin which is 4.5 times yung delta x natin which is 0.45. Diba? So si delta y natin is equal ngayon sa calculator ko to, this is 9 kasi 2 times 4, 4.5 times 0.45. So its exact value is equal to 4.05. This is the exact value. So kung titingnan ninyo, 4.2525 yung approximate value and yung exact value natin is 4.05, which is kung hindi naman tayo masyadong meticuloso, pwede nating sabihin na approximate na tong dalawang values natin, diba? Pero since ang hinahanap natin sa approximate change, ito yung pinaka final answer natin, diba? So for number 2, burahin ko na ulit to. Yung number 2 problem naman natin, radius of a sphere is 6 inches. Find the approximate error in the calculated volume of the sphere if the possible error of its surface area is 0.025 square inches. What is the relative error in the volume? So sa problem number 2, meron tayong dalawang unknown or hinahanap. Yung una, approximate error in the calculated volume. Pangalawa, relative error in the volume. So kapag pinag-uusapan natin is error, tumutukoy lang naman yan guys sa change or sa differential na kung anumang variable. Diba? For example, itong approximate error in the calculated volume, ang tinutukoy lang naman niya dyan is dV. And yung given natin which is possible error of its surface area na 0.025, that is, since surface area to, dA, di ba? Yung derivative ng A or yung differential ng A. So, paano natin isosolve yung mga ganyang problems, di ba? So, yung formula natin for number 2, yung formula natin ng sphere for the volume, since ang hinahanap natin is volume, di ba? Alam natin ang volume is equal to 4 over 3 pi r cube, di ba? So, kung i-differentiate natin to, kasi ang hinahanap natin is dV, diba? dV, diba? So, para makuha natin yung dV, differentiate natin to. So, for example, differentiate natin siya. Let's say this becomes dV is equal to 4 over 3 pi na constant times derivative ng r cube, which is 3 r squared times derivative ng r, diba? Then, this cancels. Meron tayong 3 divided by 3 na equal lang naman sa 1, di ba? So, yung dV natin is equal to 4 pi r squared times derivative ng r. Ang hinahanap natin is dV. Meron tayong given na radius which is 6 inches. Ang problema, wala tayong given na dr, di ba? Or yung derivative ng r. So, paano natin yan kukunin? Meron tayong given dito na possible error of its surface area is 0.025 square inches. So, from that given, pwede natin i-extract ngayon kung ano yung value ni dr natin. So, paano? For example, meron tayong formula ng area ng sphere pa rin, di ba? Which is 4 pi r squared. So, pag differentiate natin to, kunin natin yung differential both sides. So, this becomes dA is equal to 4 pi is a constant. Derivative ng r squared is 2r dr. Ganyan, di ba? So, ang mangyayari ngayon, simplify natin. Derivative ng a is equal to 4 times 2 is 8 pi r dr. So, meron tayong given na error of its surface area. Nasabi ko nga, kapag error, yung pinag-uusapan, that is the differential of the given variable na sa case natin na to, surface area. So, that is dA, diba? So, ang kailangan natin is dr para meron tayong gamitin dito. So, ang derive natin to, si dr is equal siya sa dA all over 8 pi r, diba? So, dinivide ko lang both sides by 8 pi r, kaya dA over 8 pi r para makuha natin si dr. Then, substituting the values, yung derivative ng a natin or yung error ng surface area is 0.025
25 all over 8 pi times yung radius natin, which is given as 6 inches. 6. So yung dr natin equal siya ngayon sa calculator ko, guys. Check nyo na lang din yung value sa inyo. Meron tayong 0.025 divided by 8 pi times 6. So ang value ko is 1.65786 times 10 raised to negative 4. I-round ko na lang siya into 2 decimal place. So let's say 1.66 times 10. 1.66 times 10 raised to negative 4. Ito ngayon yung value ko ng dr na isa-substitute ko dito. So para makuha natin ngayon yung error ng volume, di ba? Approximate error in the calculated volume. Substitute tayo ng values dito. Meron tayong 4 pi times r squared, na yung r natin is 6. So meron tayong 6 squared times dr, na yung dr natin is 1.66 times 10 raised to negative 4. Diba? So yung dv natin, or yung error in the volume, is equal to, calculator ko na lang ulit, guys. Meron tayong 4 pi times 6 squared times yung error natin. So ang lalabas na value is 3 over 40 or 0.075, di ba? So since volume tong error in the volume tong hinahanap natin, so since naka-inches squared tayo, let's assume na unit nito is cubic inches, di ba? Ito ngayon yung isa sa mga hinahanap natin. Pero meron pa ditong isa, relative error in the volume. So para makuha natin yung relative error, so let's say that's RE, equal yan, guys, sa error, which is yung dV. Sa case natin na to, dV over, wala nang tinta, dV over yung volume natin, or yung error per unit volume natin. So isolve muna natin yung volume natin para makuha natin yung relative error, diba? So yung volume natin, ito yung formula natin. Substitute tayo ngayon ng values. So si dV, alam natin na 0.075. Didivide ko siya ngayon ng volume ng formula ay 4 over 3 pi r cube. So meron tayong 4 over 3 pi. Then yung radius natin ng value ay 6, diba? Cube. So si relative error natin equal siya ngayon sa, calculator ko na lang ulit, guys. So 0.075 divided by 4/3 pi times 6 cube. The answer is 8. Since mahaba, around ko siya sa 2 decimal places, 8.29. So 8.29, diba? Is 29 times 10 raised to negative 5. So ito ngayon yung pangalawang unknown natin. So nasolve na natin yung approximate error in the calculated volume, which is 0.075 cubic inches, and yung relative error in the volume, which is 8.29 times 10 raised to negative 5. Then for number 3, burahin ko na ulit. Solve naman natin ngayon si number 3. For problem number 3, the base of a right triangle is 5 feet and its hypotenuse is 7 feet. Find the approximate change in the altitude when the hypotenuse changes from 7 to 7.05 feet, di ba? So for number 3, meron tayo ngayon na right triangle. So let's say ito yung right triangle natin, na yung base daw niya is 5 feet. So let's say this is 5 feet and the hypotenuse is 7 feet, diba? Find the approximate change in the altitude. Ang altitude natin is ito, yung height natin, diba? So let's denote this as A. When the hypotenuse changes from 7 to
7.05 feet. From this given, makukuha natin yung change ng hypotenuse natin, which is, let's say, denote natin as delta H or hypotenuse, di ba? Equal siya sa 7.05 minus 7. So, si delta H natin or yung change ng hypotenuse is equal to 0.05. So, magagamit natin yan mamaya. So, ngayon, since kinukuha natin yung approximate change in the altitude, therefore, kailangan kunin natin yung differential of A. Kukuha tayo ng relationship between sa tatlong given na meron tayo, which is 7 feet, 5 feet, tapos itong altitude na hinahanap para makuha natin yung differential ng A. So, since right triangle yung given, kunin na lang natin yung relationship gamit yung Pythagorean theorem, di ba? So, from this, pwede kong sabihin na si A squared, di ba, is equal to, let's say, ito ay base B. So, lagay ko siya B. Then, ito ay H, since siya yung hypotenuse, di ba? Equal siya sa square ng hypotenuse minus square ng base, di ba? Pythagorean theorem lang naman. Since hypotenuse to, altitude to, yung hinahanap, para makuha natin yung altitude, square ng hypotenuse, minus natin ang square ng base, di ba? So, next step, differentiate natin siya both sides. So, meron tayong derivative ng a squared, which is 2a dA, equal siya sa derivative ng h squared, which is 2h dh, diba? Minus derivative ng b squared, which is 2b db. So, mag-factor out ako ng 2 from the right side ng equation. Meron tayong 2a dA is equal to 2 times h dh minus b dB, di ba? So, pwede kong i-cancel itong 2 na to, di ba? Let's say, nag-multiply ako both sides ng equation by 1/2. Ma-cancel yung dalawang 2 na yan. So, meron na lang tayo ngayon na a dA is equal to h dh minus b dB. Meron tayong given na delta h or dh. Meron tayong given na hypotenuse, which is 7. Meron tayong given na b, di ba, which is 5 feet, di ba? Ang kailangan natin ngayon, wala tayong given na db at saka a, kasi ang kailangan natin si dA. So, kung i-derive natin si dA ngayon, equal siya sa h dh minus b dv all over a, di ba? Ang problema, wala tayong given na db, saka wala tayong given na a. Paano natin ngayon kukunin yung dB? So, kung babasahin natin mabuti yung problem, the base of a right triangle is 5 feet and hypotenuse 7 feet. Ito na yun. Find the approximate change in the altitude. So, ang hinahanap natin is yung change ng altitude when the hypotenuse changes from 7 to 7.05 feet. So, ang nangyayari sa triangle natin, guys, nagbabawas yung hypotenuse niya. So, habang nagbabawas yung hypotenuse niya, nababawasan din yung height. So, for example, nagiging ganito. Diba? Since umikli yung hypotenuse niya, bumaba din yung height, diba? Tapos magiging ganito na lang. Let's say ganito. Diba? So, habang umikli yung hypotenuse, bumababa din yung height. Pero wala namang sinabi, guys, na yung base niya nagbabago. So, iti-treat natin yung base niya as constant, diba? So, kung constant yung base natin, yung derivative ng constant is 0. This becomes 0. Therefore, itong buong to is 0. Kasi 0 times b, yung value ng b natin is 5, is still 0. Diba? Ngayon, saan natin kukunin yung a? Si a natin ngayon, makukuha natin by Pythagorean theorem. Diba? So, given naman yung 7 feet na hypotenuse at saka yung base na 5 feet, pwede tayong kumuha ng value ng a. Diba? So, yung dA natin, burahin ko na to para hindi makagulo. Si dA natin, equal sa ngayon sa h, di ba? Yung value ng h natin or na hypotenuse, which is 7 times dh. Yung dh natin or yung delta h is
0.05 all over, di ba? Kasi ito wala na to. A natin, ang A natin is equal sa, di ba? Pwede natin kunin dito, which is h squared. So 7 squared minus 5 squared, then square root nito, di ba? So makuha natin ngayon yung change sa altitude natin or yung differential A natin. So ang i-calculator natin siya, that's 7 times 0.05 divided by square root ng 7 squared minus 5 squared. So ang lalabas na answer guys is 0.07144. So gawin mo na lang siyang 0.07 since yung unit natin is in terms of feet. This is also in feet. Ito ngayon yung final answer natin or yung approximate change in the altitude when the hypotenuse changes. So, ganoon lang guys kapag ina-applyan natin ng derivatives or na approximation yung mga worded problems natin. Hoping na naintindihan nyo kung paano natin sinolve yung problems. If you have any questions, feel free to leave it at the comment section. Yun lang muna ngayon guys. Thank you and stay safe.